Oo nga! Never din naman nagka-boyfriend. Wala nang maghiwalay tayong dalawa. Bakit hindi mo ulit subukan na makipagrelasyon? Sigurado naman ako na may nanligaw sila nung nasa kanan naman. Mayroon naman, pero hindi ko narinig. Parang hindi man lang sila bumantay sa signal ng panliligawan o effort na ginawa mo para sa akin. Hindi ba tayo mo? Oo, kasi ikaw lang naman ang naging boyfriend ko. Ikaw ba? Sinong girlfriend mo ngayon? Meron kang girlfriend. Kagaya mo, never na rin ako pumasok sa relasyon pagkatapos ka. Wala akong girlfriend. Nag-chat ko lang na napadpad ka sa coffee shop na to. May problema kasi yung kotse ko kaya dinala ko muna sa talyer. Sabi ko, ito yung pinakamalapit na pwedeng tambayan kaya nagdala ako ng diretso. Grabe naman yung coincidence na nangyari sa aming dalawa. Hindi coincidence. Alam mo sa totoo lang, naniniwala ako na nakakita talaga ng mismo ko yung client. Tsaka kung nakakita rin, para masira yung sasakyan ko. Kinailangan mangyari para makita ko tayo. May magkakausap tayo ulit. Pwede tama ka, pero pwede rin hindi. Kasi mas parang hindi. Masaya ako na nakita ka ulit, Melan. Mapagtutol naman talaga ng nangyayari sa buhay natin ay palaging may malangis na kabukaan at dahilan. Kagaya na lamang ng muli naming pagkikita ni Melan. Pagkatapos kasi ng paghiwalay namin noon ay hindi na kami nagkaroon ng parang pagkakataon na muling magkausap. Hindi na rin kasi ako nagtatrabaho na puntahan siya sa bahay nila bago siya umalis. Papunta sa Canada. Naisip ko kasi na ayoko naman siyang pilitin na piliin ako kesa sa buhay niya sa Canada. Alam ko na matagal na rin niyang pangarap na makasama ang mga magulang at kapatid niya. Nagkatutuan, papadulog. Hindi ko lang talaga inaasahan na mas maaga ang pag-alis niya. Isa pa rin siya ay naman ang pumili ng desisyon na tapusin ang relasyon namin noon. Kahit pa gusto ko sanang subukan ng LDR sa relasyon namin, hindi siya or siya lamang ang nagpapagod. Pero ng araw na umikati ko makikita, hindi ko itatanggi na may nararamdaman man akong espesyal. Mga kaibigan, hanggang sa mga oras na yun, papaludo ang love stories. Love stories. Pagpatutot pagkatapos ng pagkikita namin ni Bella ay kagad ko siyang hinanap sa Facebook at nag-send ako ng friend request. Namin kagaling na yun na in-accept niya kagad ang friend request ko at simula kami na muling mag-usap. Hindi ko na itatanggi na grabe ang kilig na nararamdaman ko ng mga panahon yun. Para ko ulit ng college. Kami na hindi pa kami siguro na muli
ang namatay niyang lolo. Dahil mag-isang siya sa buhay ng walang lubos. Ang tinuring niya na pamilya niya. Kasama ang masasaya at malulungkot na sandali ng buhay niya. Kasama sa lahat ng sensasyon na nakakawag para sa kanya. Masaya din sa buhay ng panglakas niya ng tsaga bago ihanin nila. Ang lahat niya raw na hinintay na may nakita ko. Paano masaya ang mukha ko habang nagkukwento ako. Ang tagal niya raw hinintay na maging masaya ako ito o kahit daw siya ay niya.
nang malaman ko ang nangyari sa kanya. May narinig daw ang kapitbahay na malakas na sigaw na humingi ng tulong mula sa bahay ni Timay. Nang pumunta sila doon, ay nakita nilang tumuan si Timay. At kakatakas lang na magnanakaw na sumaksak sa kanya. Nahuli kaagad ang magnanakaw pero hindi na nagawa ko iligtas ang buhay ng kaibigan ko. Bago pa man siya pagkarating sa ospital sakay ng isang ambulansya, ay tuloy na siyang pinawian ng buhay. Sobra talaga akong nagsisisi noon at iniisip ko na kung hindi ako nalit sa usapan namin, nasamahan ko siya sa lupin ng birthday niya. Kung tumating lamang ako sa tamang oras ay buhay pa siguro siya hanggang sa ngayon. Mahigit 10 taon ang nakakalipas mula nang mangyari ang lahat ng ito. Mag-asawa na kami ni Bella at may 2 ng anak. Kapag naaalala ko ang nangyari kay Nicole ay hindi ko mapigilan na sisihin ang sarili ko. Nasa isip ko pa rin na kung pilotahan ko agad siya. Nang gabi na yun, siguro ay walang nangyaring masama sa kanya. At sana sa ginawa kong pagsunod na ito ay mabawasan ang bigat na nararamdaman ko hanggang sa mga oras na ito. Maraming salamat po mga patuloy kung sakali man na mapili at mabasa ninyo ang kwento ng buhay ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay. Napakadami niyan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Mahirap maging opsyon ng isang taong hindi sigurado sa seryosong relasyon. Minsan, akala mo ay ikaw na yung pinaghala sa kanya. Tapos ang likat ang isip lang pala. Ikaw na barangay, gaano ka kasigurado sa taong kapiling mo yun? Mapagpalang araw po sa inyo at sa mga nakikinig ngayon. Tawagin niyo na lamang po sa pangalan Vanessa. 31 years old, taga-Quezon City. 5 taon na yung relasyon namin ng boyfriend ko, si Nico. Meron na rin po kami physical small events company. May
sabi. Nangyayari sa buhay mo. Okay. Here. O sa family. Sa pag-ibig. Totoo ba ba ito yung boyfriend ko? Mas nararamdaman ko na enerhiya mo ito. At sa tingin ko, ikaw yung malalagay sa posisyon na kailangan mong mamili. Ano po ang ibig mong sabihin? Huwag din sa mga anak, hindi ko pinipapanin. Meron kang makikilala. Wing, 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 wing. King, king, kong, kong, nga, angot, nga, uding, nga, alsong, nga, uding. Wing, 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 wing. King, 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 kong. Tut, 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 tut. Pero sa lahat ng yun, Poko, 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 poko. Nasabi, gusto mo pa ni Papa Juan? Nagluluto ako eh.
Matapos na ang ilang araw, nagpatuloy ang buhay. Tuloy-tuloy ang pasok ng mga kliyente sa aming events company at masaya naman kami ni Nico. Hindi lang tayo kami nakikinabang sa negosyo yun, kundi lang gawin yung puso naming dalawa. Yan. Walang pinakahan ang nakakapagod, pero masasabi kong sulit naman ang mga oras na tinutunan namin sa kapili naming negosyo. Pagkalipas ng isang buwan, magpapasko noon. Hindi ko inaasahan ang mag-propose na sa akin si Nico. Sinagot ko rin naman at siya ang pinagdag ko yung alam niya. Medyo matanda ang mga noong binigay ko yung matamis na buo sa kanya. Pero dahil din sa hindi inaasahang tragedya sa pamilya, namatayan kasi si Nico na malaking taga-ulan. Ilang linggo na matapos, puso niya kaya inapas muna namin yung kasal. Wala naman masama kung susundin namin yung pamahiin, lalo na't marami pa naman kaming oras para sa kasal. Hindi naman yun naging problema sa amin. Ang mahalaga na lang ay engaged na kaming dalawa pamaniho. Naisip pa nga natin yung mas makakabuti yun kapag inakuha namin ang mga gastusin tayong malaki yung mga bangka namin. Kapag malaki yung naipon namin budget, mas marami namin pagkakaroon sa tayo. Kami ng isang medyo malaking tao ng budget. Mas pinipininig. Mas 50% ng budget para makukuha. Baka-black! Mabasket! Hinangin mo ng gigil mo. Bakit ako? Beses kaming magtagpo ni Peter ay may kakaiba na akong nararamdaman. Hindi naman siya yung
Okay, man. May mga bagay na tumatakbo sa isipan ko pero pinipigilan ko na yun ng matutulad pa. Tinatakbo sa isipan ko, mahal ko si Tito at siya lang yung nagpabiling sa akin sa loob ng 5 taong relasyon naming dalawa papatungo. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tignan naman kasi ko. Dati mo yung kapandigi, ah. Hindi lang simpleng kilig yung nararamdaman ko. Noong nakasama ko si Tina, tingin ko ay mas malalim pa yung tunog. Hindi rin kami yung romantic na parang high school, kundi kilig na parang tumatagos sa buong pagkatao. Alam ko mali na parang naman ko yun habang kami manimiko. Nabibilang basta kami kundi engaged na. Kunting kembot na lang at ikakasal na kami dalawa. Pero hindi ko alam kung bakit parang sinusubo ako ng tadhana. Hindi ko may paliwanag papadudong. Pero sa buong araw na magkasama at magkausap kami noon ni Peter, feeling ko ay may nabuksan sa aking puso at isipan. Parang napuno ako ng liwanag at ligaya. Parang ang mundo ay napuno ng mahika. First time ko kasing maranasan yung ganung feeling sa tanan ng buhay ko. Ayaw ko makaminin pero ang totoo, mas matinding kilig na umaharap sa aking katawan noong araw na yun. Kaysa sa kilig na nararamdaman ko sa buong pagsasama ng mga taong malapit ko na ang pagkasalan. Ang ganda pala dito sa Iloilo, no? May urban area, may nature, may music and arts. Meron din naman sa ibang lugar, pero iba pa rin yung feeling pag nandito talaga. Ano ba mas trip mo? Sea person ka ba o mountain person? Ayoko sa dagat. Mas gusto ko yung mga bundok. Ako rin mas gusto ko yan. Mga 35, mga 35. Kaya tao sa tubig. Pakiramdam ko kasi parang Mga 35 mga. pag nakakakita. Mas gusto ko rin yung mga pulang-pulang. Tapos hiking. Diba? Siguro may experience ka na munti ka na malungkot ng bata ka pa. O baka hindi ka marunong lumangoy, kaya ka takot sa dagat. Nakuha mo. Hindi nga ako marunong lumangoy. Ikaw ba? Anong kinatatakutan? Parang ganun din. Medyo takot din ako sa dagat kasi hindi ako marunong lumangoy.
iwasan na mapag-usapan ang tungkol sa mga status namin. Nang matapos yung araw na yun, pakiramdam ko ay matagal na kaming magkakilala. Sa dami ng napagkwentuhan naming dalawa, ay halos makilala na namin ng lubos ang isa't isa. Yung parang ang gaan lang ng feeling namin ang time na yun. At doon ko na nga ulit naalala yung hula sa akin noong tarot reader. Ngayon, malahibo ko noon noong ma-realize ko na matangkad pala si Peter, Moreno, malapad ang balikat at pareho kami ng mga pinagdadaanan sa buhay. Napaisip ako kung siya nga kaya ang sumit ko na sinasabi ng manghuhula. Pero nang sumunod na araw ay nagbago ang dynamics namin ni Peter. Buti na kasi ang pakiramdam ni Nico, kaya nagkakilala na rin sila. Kami naman ni Peter ay biglang parang naging platonic. Pero nandun pa rin yung mga sandaling nagkakahulihan kami ng tingin. Tapos ay iiwas din. Sa point na yun ay naisip ko kung totoo na kaya yung nararamdaman ko o baka ako lang talaga ang nakakaramdam noon. Isang araw bago yung flight namin ni Nico pabalik ng Maynila. Kakatapos lang namin ang meeting noon nang matsyempohan ako ni Peter sa may Museo Iloilo, along Bonifacio Drive. Vanessa! Oh, Peter! Babalik ka na hotel? Parang mangihingi mo na ako ng mga pasalubong. Okay. Gusto mo samahan kita? Ha? Sure ka? Baka may gagawin ka pa ha? Wala na akong gagawin. Kaya halika na. Sumakay ka na. Ay, sandali. Baka ako pala. Huwag na bumaba. Ano ka ba? Ako na lang magbubukas ng pinto. Okay lang naman. Akala kami ipitan, Joy. Buwa. Please. Ay, sorry. Okay lang. Ipit-ipitan na hangin. Duwa, ti alaang. Kapag agala kapis. Bukas na Hindi flight mga niyo. hangin ng doctor. Baka pala pumunta ako ng Manila next month. Sana pwede tayo magkape. Pagpakante. Sure. Gusto ko yan. Teka, wala akong tissue. Meron ka kasi pintura sa kaliwang tingin niya. Nasa ko. Hala, ako na. Ako na lang. Ako na. Yung walang diyawan sinagyan na. Ano ba yan? Ayaw matanggal. Lapit ka na konti. Ha? Okay. Bakit? Bakit pati yung amoy mo? Vanilla? Ikaw rin. Peter, sorry. Hindi natin dapat ginawa to. Nagsisisi ka ba? Hindi, pero Hindi ko rin pinagsisisihan. Kaya hindi mo kailangan mag-sorry. Gusto naman natin pareho. Agala ka pa'y duwa. fiancé na ako. Hindi na to pwede. May sapay. Maulit. Akala mo ba hindi ka nagsisisi? May sapay na hangin na daipit na. Awa na. Isa ba ka nagtuyan? Inis talaga kasi kinakasok. Mimiss din kita. Awa na. Isa lang ang tagpusis. Yan na naman ipit. Ipitan kita ang nagda. Agala ka tinanong na doctor, Joy. Saan na tayo ngayon? Pinipiro lang kita. Pero masyadong seryoso dyan. Wala lang isipin yung nangyayari. Ha? Okay lang ba yun? Ha? Okay. Akala ko lang kasi, Ano? wag na nga. Huwag na natin i-stress yung mga sarili natin sa pag-iisip ng kung ano-ano. Agala ka pa'y doctor na hangin. Nasa mga pulo. Nagpa-escape talaga. Bakit? Hindi ka ba masaya sa buhay mo ngayon? Oo, masaya naman. Pero, mas naging masaya pa ngayon. Ganon? Paano mo naman nasabi? Hindi ko alam eh. Basta, bigla ko na lang naramdaman yan. Alam mo, gets kita. Ganyan din kasi ako ngayon, pero Pero ano, nabubuhan ako. Hindi ko pa alam kung tama ba na mapili ko yung ganun saya. mas maluwag magiging malaya ka sa nararamdaman. Pero mas maganda kung aalis na tayo. Kasi di ba, shopping ka ba? Oh my gosh! Feeling ko nakarating na tayo sa pupuntahan natin. Yun ang pagkakunin lagi sa akin. Alam mo, mas mabuti talaga na sa mga amigan. Kung kailangan mo ng makakatusap eh. Huwag mag-alala. Hindi ko gagawin boring yung mga oras na kasama mo. Sure
Ay, maganda ka ta. Sira ka talaga. Tara na na. Mag-drive ka na. Demanding ka. Girlfriend. Ikaw Biro lang. May sunog. Dapat magamat naiintindihan at alam na namin na pareho kami ng nararamdaman para sa isa't isa. Magkapag bulan na kanot. Pasalamat Salamat. Panginoon dahil napigilan namin yun. Tama na yung isang beses na nadala kami sa emosyon. Kaya nagkataong nagsalo kami dalawa sa isang mainit na halikan. Pero may pare-pareho sa isip ko na hindi yun pinagsisisihan. Kahit kasi nagitan ko ang sarili ko ay naroon pa rin. Yung hilig na tanging ako lang ang nakakalam. Ngunit maaamin ko na sa putong yun, nagdana rin talaga akong nalikuran ang lahat para kay Peter. Kahit na isang linggo pa lang kaming magkakilala noong panahon yun. Sa putong yun ay tinanggap ko na ang sulay ko nga siya at baka kami nga ang tinagana para sa isa't isa. Bumalik kami ni Nico sa Manila na parang walang nangyari. Pero sa akin, ang laki na ng nagbago. Mahal ko pa rin si Nico pero ang pagkatao ko ay tila namin at nahati sa dalawa. At yung kalahati na iwan kay Peter. Hindi ko alam kung paano pipigilan yung sarili ko sa nararamdaman ko. Lalo na sigurado na din ako noon na mahal ko na rin si Peter. At sa bawat oras na malayo kami sa isa't isa, ay hinahanap-hanap ko yung presensya niya. Alam ko na rin ang mga oras na yun na hindi na magiging tulad ng dati yung nararamdaman ko para kay Nico dahil hindi ko na kayang burahin. Sa sistema ko si Peter, papadulog. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tapos nung nag-birthday ako ay sakalan siya ng paramdam muli. Binati niya ako dahil lumabas daw sa notification niya. At doon na rin niya sinabi sa akin na sa susunod na linggo, birthday naman niya. Nang moment na sinabi niya yun, nanumbalik ulit sa akin